Ayan guys, sinusubukan kong i-DIY yung aking Apple. Nabuksan natin. So gumamit tayo ng tools, star tools. Kailangan tanggalin tong mga screw niya. Kasi yung pad niya hindi mapindot. Kaya subukan nating buksan. Buksan natin. So natanggal na natin yung lahat ng screw. Kusang bumukas siya after matanggal yung screw. Ayun. Yun, yung kanyang cover sa likod. Lagyan mo na natin ito sa baba. Ay, lumubo na yung aking battery. Ayan, Han. Lumubo na siya. Ito, sira na to. Ayun guys, lumubo na yung battery. Kailangan palitan to. Kaya hindi mapindot yung mouse. Kita bukas. Huwag mo nang galawin yan. Palitan na lang natin. Ito. Ay! Saan kayo makakabili nito? Ano gano'n? Kunin muna natin yung kanyang Sleep na tayo. Sleep na. Sleep. Yung dalawa ang nagkaroon ng problema. Halika na. Halika na. Come na. Come. Bibili tayo ng battery. Wala tayong battery, oh. Okay. Yun, problema, battery. Kailangan palitan to. So, ito guys, bibili muna tayo ng battery. Pag bumili ka pala nito, set na. Itong apat na ito, hindi pwedeng pa isa-isa. So, kailangan makabili muna tayo ng bagong battery. So, yun, papalitan natin ito. Bibili tayo ng bagong battery. Then, pakita ko rin sa inyo kung paano siya tanggalin at ikabit. Hello guys, ito dumating na yung in-order natin sa Lazada na lithium battery para sa MacBook A4096 model. I-unbox natin dito tapos ikabit natin sa MacBook. I-DIY natin yung MacBook natin, yung installation. Papakita ko sa inyo kung paano siya ikabit. Madali lang siya ikabit eh. So, yun, buksan muna natin ito. Pag dinala mo pa kasi sa mga technician or service provider, mahal yung bayad. Yung battery, maabot ng 3,000 plus. Tapos yung service fee na 2,000, almost 5,000 din. So tayo na lang gagawa. Nakaseal siya ng maigi. Kailangan lang tanggalin yung selyo. Kuha tayo ng gunting. Ay, hindi, pwede na ito siguro. Kuha tayo ng gunting. Ayan, guntingin natin. Silyado rin siyang maigi. Ayan naman yung anak ko. Gusto rin niyang makita yung ginagawa ko. Huwag tapon mo sa basurahan yan. Box mo na eh. Dirty yan! Ayun. Ayun. So yun guys, ito. Ayun, ito yung battery. Over. Yan. Meron pa siyang gamit na pangbukas and then pansara. Yan o, kung wala kayong tools, may kasama na siya. So, ito yung battery. Silyado siya guys, yan. Yan. Model A4096. Yan, tama po. So, tara, ikabit natin guys. So, wala naman siyang defect. Okay naman. So, subukan natin kung gagana siya. So guys, ito ikabit na natin gamit yung tools na provided doon sa binili nating battery.
gamitin natin yun. By the way, yung halaga ng lithium battery ng MacBook natin is 1.7. So, sa Lazada, not good. So, hindi ko na sinara to nung binuksan ko dati. Kasi, kailangan din nating palitan yung battery. Kaya hindi kasi nasa sinara. So, ito yung battery guys na naging problema. Lumubo ito. So, ang gawin natin, tanggalin muna natin itong battery. Ayan. Tanggalin natin yung battery. Okay, gamit yung tools na binigay, provided. Tanggalin natin. Anak, doon ka Maliliit lang yung screw niya, kaya make sure na tagos nyo siyang maigi. Silid nyo siyang maigi. Yan. Yun. Nunuit. Nunuit na. Ganyan yan ang YouTube. So, 5 yung kanyang maliliit na screw. Isa sa gitna. 4 sa gilid. Yun. Tanggal mo na. Iangat yung battery. Slowly. Yan. So, ito yung kanyang ito tinatanggal yan. Kailangan ng plat nito Kaya lang wala tayong plat. Iba natin iangat. Yan. So, yan guys. Pwede naman yung part na to. Ito kasi meron siyang, ito kung nakikita nyo. Ito. Pwedeng hilahin. Gamitin natin yan. Yun. Yan ang panghila. Kung makikita nyo itong part na to. Yan, hinihila yan. Pag nahila mo na, angat mo siya. Yan. Ganun lang kadali guys. Ganun lang. Ay, kita mo na yan. Ito yung papalitan. Lumubo. Kaya nung paglobo nitong battery ito, yung keypad dito, hindi ko ma-press. Ang hirap ma-press. Kaya pala, ito ang problema yung battery. Ngayon, kunin natin yung binili nating bagong battery. Yun, ito na yung binili nating bago. Actually, same model sila guys. Makikita nyo. 1496. Yan po. Bago. 1496. Pero yung unit natin, ang model niyan, Alpha 1466. Yung battery niya, 1496. So, kung paano nyo tinanggal yung original na battery, ganun din pagkabit sa kakabit nyo. So, first time ko itong magkabit nito, kaya yan. Dali lang siya guys. Kung paano nyo, push nyo lang. Yun, wala na kayong ibang gagawin, kundi yun lang. Shoot nyo lang doon sa kung paglalagyan ng screw. Ayun. Para pantay. Ngayon, balik na natin yung mga screws. Sa gitna. Since maliit lang kasi ito, kaya mahirap din ikabit. Ito na lang may magnet yung screwdriver na maliit. Yan. Ito. Huwag masyadong mahigpit. Ayan.
Mhm. Para makita nyo. Yan. Madali lang i-gawin siya guys. Pag yung battery ang problema ng inyong MacBook, kayo nang gumawa kaysa magbayad pa kayo ng napakamahal. Makakasave na kayo ng almost 3,000 plus. So yun, nakabit na natin. Yun, kabit na natin siya. And subukan natin. Huwag muna natin ikabit itong cover sa likod. Ayan. Ayan. Ngayon, i-on na natin siya. Subukan natin kung gagana. On. Natin alam, baka drain yung battery. So, wala pa siyang power supply. Pumapasok. Maaaring drain. Kabit natin yung charger. Ayun, meron siyang signal. Ayun, nag-power on na siya. Meaning, gumagana yung battery natin. Drain lang yung lumang battery. So, yung lumang battery, drain lang pala yung bagong battery. So, yung lumang battery, nagagamit pa naman siya, pero kailangan mong naka-charge tuloy-tuloy. So, wag nyo itapon yung ganito. I-save nyo lang kung sakali magkaroon uli ng problema yung binili yung battery, mayroon kayong spare. So, yun guys. Ayan. Lagay mo, i-on muna natin. Tanggal yung password. Ayan. Ayan na. Okay na siya. So, yun guys. Ganun lang kadali magkabit ng battery ng MacBook. So, kung mayroon po kayong tanong tungkol sa DIY natin, message nyo lang po rito sa ating page. So, kakabit na natin yung cover sa likod, guys. Maraming salamat sa panonood. God bless you. Gabriel, say bye! Gabriel, say bye! Bye-bye! Hi, guys. Guys, pakita ko sa inyo yung battery ratings. Punta tayo sa system. Then, tingnan natin yung battery. So, ngayon, nasa 53% siya. So, drain kasi siya. Ayun, mayroon siyang 53%. So, yan yung kanyang battery level. So, tanggalin natin yung pagkakasaksak. Ayan naman guys, mayroon dito sa taas, mayroong 54 na. So, meaning battery is working. So, yan guys. Yan lang. Thank you. Bye-bye.